Magandang araw po sa lahat ng mga manonood at welcome to another episode of Sini Pinoy. Ako po ang inyong lingkod, Gigi Javier Alfonso. At ngayong araw, makakasama natin ang kilalang manunulat at direktor ng mga award-winning films na Kupretor, Bakal Boys, The Dog Show at Latay. Ang panauhin natin ngayon, ay nagsimula sa pagsusulat para sa telebisyon at nag-aral ng creative writing at film studies sa Moel Fund Institute. Naging bahagi din siya ng scriptwriting workshop ni Ricky Lee at real-time story screenwriting workshop ni Bing Lao. Kasama si Bing Lao, isinulat niya ang Kubrador noong 2006 na dinirect ni Jeffrey Jeturian. Ang pelikula ay nominado at nanalo ng Best Screenplay sa mga local and international film festivals. Isinulat din niya ang Manoro, Foster Child at Pirador bago siya naging direktor ng kanyang unang full-length film na Buckle Boys noong 2009. Nagwaki ang Buckle Boys sa mga international film festivals sa Vancouver, Turin, Barcelona at Lyon. Ganun din ang Best Screenplay sa Greece at Japan nanalo din ng The Best Screenplay sa Young Critics Circle Awards. Ang ating panauhin ay nagsilbing writer at direktor ng The Dog Show na nag-premiere sa ASEAN Skies Section of the World Premieres Film Festival noong 2015. Nanalo din ang The Dog Show ng Best Screenplay at Best Film sa Young Critics Circle Awards noong 2016. Mga kaibigan, ikinagagalak ko na makasama ngayon araw si Ralston Hover. Hi Mom. Hi Houston. I'm, I'm glad you're here. Thank you. Uh -oh. Pero bago kita bigyan ng madaming questions, we'll have a gap, okay? So magbabalikan si Pinoy. Welcome to Sini Pinoy. Oh, Ralston. Yes, ma'am. Sino si Ralston Hover? At saan nagsimula? Nag-aral ka sa BS Business Administration sa uh, Philippine School of Business Administration, PSBA. Mula doon, paano ka napunta sa paggawa ng pelikula? At uh, that time po, nag-workshop na ako kay Sir Ricky Lee. Tapos, na-invite ko siya manood ng parang stage play namin to judge. Tapos, uh, nung mapanood na yung play, in-invite niya ako na mag-workshop. Sa, Oo, uh, sa, kasama niya. Or, Kailan sa, na nga yun? At saka... It was 83 at 1983 pa yun. Oo, oh, in the 1980s. Pagkatapos, may workshop ka kay Ricky Lee. Uh, tapos, ganun din yung uh, sa real-time screenwriting workshop ni Biglao. That was so 2003. Tell, tell us about that. Sorry. Oh, go ahead. That was yung kay serving Po. Ah. 2003, sa Mowell Fund. Meron silang scriptwriting workshop at that time. Open sa mga upcoming writers from television. Kasi I, I worked for ABS at that time. So, na-invite kami tapos merong tina -try na manual si doon. It's a new script writing manual. Then tawag niya the real time manual. Parang gusto niyang mag create ng bagong mode of writing na separate from the mainstream. Ito yung ah, ah, parang slow cinema, slow movement, real time ang ginagamit. Tapos long parang shots. long shot, wow. mga very po ng Italian neorealism. Neo mga real uh, actual locations, uh, uh, parang actual actors, na non-professional actors, mga ganun. Yung mga ganun mga e-jobs yung ginagamit namin. Sa writing level pa lang, bago siya ibigay sa director. Bakit naman? ano nakita sa'yo ni Ricky at ni Bing at bakit ikaw ay napili? Wala, ano, ano wala yan? naman. <laughs> kara lang ganang. one of, one of, <laughs> one of the ano <laughs> uh, parang nagsusulat na po sa, uh, sa kasi tibia data parang pre-qualified hmm um, I see Oo. kasi napaka-importante rin gusto nating malaman pa ano ba talaga makapasok dyan sa mga workshops na yan ano it's just a matter of asking uh, them if they can be uh, may, may recommendation po from uh, the producers ah uh, I see daw may initial interview about yung dinevelop na manual found story ba o real time yung, kasi listen, di ba later on na niya ginamit yung found story na term eh oo po yung real time mm -hmm. po yung parang gusto mag defy sa mainstream conventions mm -hmm. Yung nga po yung real time nan actors available lighting and on A apply mo sa script level pa lang nung later on ng mga 2006 ata after Cobrador, gusto niya na yung found story. Found story naman po, hanapin mo yung kwento mo sa research. You don't have any story, just a concept. Yari, concept of a man dealing with, with his native dogs. Hanapin mo, do you have a real character like that? O oh, meron doon sa Baseco. Punta mo siya sa Baseco, interviewin mo siya. Huwag ka mag-iisip ng kwento ngayon. mag ka, mag-develop ka ng story. Pag nandun ka na sa interview and you realize this is a good story, doon ka pala magkakaroon ng found story. Okay. That is found story. Pero prior that, yung real time, real time. which is ang example, eh, Cobrador. Cobrador. Eh? po. Oh, tell us about that connect with Cobrador at saka yung real time. Yung sinasabi mo na long takes, pinafollow. What mm -hmm. else can you say about that? Sa script po kasi yung uh, nagdi-deal kayo sa mainstream, mag mga larger than life yung mga gusto nating characters, di ba? Yung mga, mga pangyayari Belda Marcos. Mga, ang, ang real time at the time, we are looking for characters from the smallest real people. Real people mundane setting. Mga nagtitinda sa palengkes. Make it also an interesting ordinary character. So ang dami namin nag-pitch noon. Siya yung taga-parlor, taga, parlo, taga Nung na-pitch ko yung wedding, nag din si Sir Bing. Yan. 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 Ah. Kasi meron siyang national scope, political, social ang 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 cobrador, 'di ba? Mm. Na bawal lang statement niya. statement Gusto niya yan. about society. No, oh, tapos oh, na. At saka parang Paikot-ikot Paikot. lang, nagayon ng gano'n. Tapos ang laki ng mm -hmm. disparity, kumikita yung mga malalaking tao, politician, police, and all the high-ranking officers. At saka mm -hmm. yung, yung low-level niya, na kubrador, na pinaka-ape, sila yung nagtatrabaho three times a day. Mm -hmm. Tapos if they get caught, magpa-fine sila ng 10,000. Mm -hmm. Every time they get caught. <laughs> Every time, di ba? Parang circular nga eh. Uh -huh. Kaya di ba, ikot na Pati the, the way... Uh, tapos, Kinunan uh, yung ano, no, with the long takes. Tapos it's a, uh -huh. it's a, it's an industry for more than 300 years na Spanish. Pa, mm -hmm. Ando na. Tapos ang ano, napakano nung character, pivotal po siya. Ang dami niya sinasabi, poverty, motherhood, lahat. Parang uh -huh. ano na siya, buo na si, tapos nung pumasok na yung artista. Buong karakter niya. buong karakter ni... oh. niya. Si Gina yun, ano? it's parang ang scope po mm -hmm. real time. Let's deal with the story parang a three day in the life. Hindi na a three months epic scale. Let make it actual time is three days. Three days in the life yung of, yung of, of, a bed collector. Mm -hmm. So, parang ano uh, lang ang kwento, malit lang. Hindi yung namatayan lang siya ng anak na sundalo, how he dealt with the grief, ganun lang. Tapos ang background is wedding. K kaya cutting edge yung cobrador kasi it was a at the same time you were uh, giving a framework, a philosophy, yes, you know, yes. as you were doing your script, the ba? Diba? Yes, po. Oh, napakagaling. So, we go now uh, three years after Cobrador. Ito yung, uh, you had your directorial debut in 2009 with Bacal Boys, uh, nanalo ng pelikula sa Netpack, Young Critics Circle, at nagamit ng iba't ibang awards sa mga international film festivals. So, paano ang naging transition mo mula sa pagiging screenplay writer at screenplay slash director? Napakahirap. <laughs> <laughs> oh, mahabang kwentuhan kung ganun. Hmm. So, let's just... Uh, uh, I'll go back to you and we'll be back in Sinipinoy. Nagbabalik ang sinipinoy at ang panauhin natin ngayon ay si Ralston Hover. Paano na nga ang transition mo? Ito yung pinag-usapan ng transition mo from screenplay writer to a screenplay writer/director. slash mm -hmm. nag-start nags po na pili sa Sports Cinema Lab 10. Nag-finalist po yung uh, Bakal Boys tapos ay I also got serving as consultant so, Sabi Salman ito hindi na ako hindi na ako writer sabi, hindi ka lang writer ngayon you have hindi lang director ka usap mo ngayon you have to talk to your uh, cinematographer your production designer and uh, all the people in, in the crew oh, oh. so oh, encompassing pala ako iba iba pala yun tapos may leadership quality pa dapat mga gano <laughs> tapos ang ano ko, nag, nag, hubos po kami ng oras sa pre-production, mm. writing drafts of the script. Una nag-immersion muna kami sa base ko, Doon yung mga bakal boys na bata mm. eh. yung mga mm. nag-dive na scrap yes. metal. Basta, Diving for the metal, tapos pinagbibili nila, mm. etc. Ano po ba siya, base sa eyewitness uh, documentary. Mm -hmm. So nung nalaman namin andun yung mga bata, nag immerse kami doon for three months. Mm -hmm. yeah, uh, back and forth interview, rewriting the script. Tapos dinala ko na yung mga cinematographer, yung production designer, ang, ano. Tapos na uh, kumuha pa rin kami mga social worker to take care of the children kasi nag-aaral. Mm -hmm. Tapos may mga no read, no write pa mga bata. So may mga teacher pa sila para mak makabasa ng script. So percentage-wise, yung, yung mga artista natin ng mga bata were really the boys who were there. Yeah. Non-actors. Non-actors. Actual, actual. Yung principle pa rin ng real-time and, oh. and pound story. Mm. Tapos, available lighting kasi walang budget, mm. pang ganyan. Tapos, uh, actual location, saan sila nagdadive, saan sila naglalaro, saan sila mm. nagtataguan. Yan, pinunta namin lahat. May Muslim community pala doon. Pina, mm. Pinasok ko sa character yung one Muslim boy uh, na wala at hinanap ng best friend niya. Yes, so, parang encompassing na siya. Tapos, uh, yung process na yung writing mo, madali lang kasi sa papel mo ginagawa. Mm -hmm. Pagdating dito, magdedetermine ka pala ng shots. Parang <laughs> so, pal oh. ano, adjust, yun ang adjustment mo, no? Uh, talagang palpak-palpak, ganyan. Ang dami kong palpak. shot list mo, sabi hindi uh -huh. na si Serving kausap ko, cinematographer na, technical uh -huh. na ito. Uh -huh. Ano yung mga medium? Eh, ganon, doon na ako nahirapan. So may maraming days na balik-balik, shoot, reshoot, shoot, reshoot. Yun po. Tapos production design, Ah, i-detalye ko pala yung mga upuan, mga gamit, mga, mga goggles, mga gano'n, uh -huh. i-explain ko sa kanila lahat. lahat oh. Ang ginawa ni Sir Big, ilagay mo lahat sa script para wala ng tanong. Andiyan dyan na lahat. Uh -huh. Tapos i para i-breakdown na lang yes, yun. Oh, kung ano ang mga props, kung ano yung itsura. Uh -huh. Uh -huh. So ang, anong ang transition ko, ang hirap pala kasi nung writer, nasa kwarto ko lang gano'n. <laughs> Tuloy Ito, tuloy lalabas ka you have to deal with these people mga tao makakatrabaho mo for a week or two ikaw ang leader yun ang na-overwhelm po ako nun. pero meron din kasamang mga mga mainstream si ano dinapire si, Lo si lola di ba si oh, lola don na oh. ano sinisingit lang namin yung schedule kasi may taping pa. May mga ganun pang problema yung scheduling. Yung ayun. scheduling tapos uh -huh. yun, lahat. <laughs> ayun uh, 'di ba? Tapos pagkatapos nung no, dami mo na natutunan. Okay. So confident ka na, mabilis. Uh, so tell us about yung 2012 na uh the dog show, ang first Filipino film project na napili na masama sa Can la Atelier, na, uh, It is an initiative that seeks to match promising filmmakers with potential partners and financiers. So, lumabas ang pelikula noong 2015. Can you now share that experience? Siyempre, magandang experience din yan eh. Oh, um, ano rin po siya? Based sa documentary ng Eyewitness, si Mang Serio and His Dogs ni mm -hmm. Javi Ciberilo. So, nung nag, nag after my first film may mga uh international parang committee mga ganyan naghanap sila ng mga new filmmakers sa Pilipinas tapos na-approve yung project ko as one of the projects to be pitched sa Atelier ng. pero we, first we started with Busad, uh, uh, Asian Project Market nag-pitch doon po nung ko na meet yung programmer ng Atelier tapos uh dinala doon mga Uh, one of the 12 projects po kami noon. Per pero bago ko na buo yung pelikula, it took me four years. Writing, rewriting, pitching, from one place to the another, uh -huh. from one person, from pati local FDCP, pum pumipila ako sa FDCP para lang mag-pitch. Uh -huh. At makakuha ng funding. Ang pinakamatagal pong proseso niyan, yung funding eh. Oo, para talagang Matuloy mo yung pelikula mo. Parang matuloy yung pelikula. Oh, Tapos, parang ka rin ng, di ba? So, you have to do the pitch. You're ready for it. So, ang galing mo na ng pitch ngayon. Natuto na rin po. Oh. <laughs> Tapos, I have to write. Parang nag-film lab, nag-script lab din po, abroad. Parang, you have to write, rewrite your script from scratch. Oh. So, nasulat na yung buong script, ipapasulat sa'yo into a storyline. From a storyline down to a gist. From a gist to a single word. Oo. Oh. Wow. So parang no? oh, ganyan, makwoods, no? ganyan para alam na alam mo na 360 degrees ka para pagdating mo sa shoot, wala nobody can ask you about the film or your character or your uh, approach to the film. Wow. Everything is well developed. Lahat yes. ng parte. Parang napanaginipan pa ko nang atayan sa loob ng apat na tao. <laughs> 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 Lahat Araw. ng parte yung aso. namatayan na kami ng tatlong aso sa sa tagal ng pelikula. Si Junie Gamboa nag- nagresign na hindi nakapag-antay kasi may soap na siyang. So we got Sir Lou Biloso. So ganong proseso, sabi ko, ay, sa Pilipinas kasi grabat mabilis. After ano, one month, two months, mag-shoot ka na. Sa, sa, kanila kasi, hindi, you develop your film for two years, three years, yan. mag magyosi yosi ka muna, maghanap -ano, you know, mag ka ng funding, ganyan. The, the more time that you spend with your script and the development, the better for them. Sa atin, hindi. The more time na you know, kinaganyan mo yung paghasa ng pelikula mo, the better. The be okay. <laughs> so, ito nga ang ano eh, pinag-uusapan natin eh, uh, ang mga bata sa lansangan, why, uh, di ba, tapos yung uh, dog show, tungkol din sa mga tao, yung mga characters mo, na marginalized. Mukhang ganyan ng mga pelikula mo. Bakit mo uh, kinukwento ang kwento nila? Marginalized din ata ako <laughs> You identify with all of them, yeah? I used to mm. live in the community, Robert na oh. sa mga squatters area ako nag-stay oh. noon sa Quezon City. Tapos I like watching mga documentary po kasi, oh. mga real life real. Tapos sabi ko, mas ma, mas ano ata yung real life experiences. Tapos mga social sa poster child pumunta pa ako sa NGO sa Cubao na discover ko na may mga may may ganun pa lang na minamatch yung foreign sa mga nag abandon ng mga babies ano minamatch nila tapos uh, may mga ganun so mas malapit sa akin yung mga real life stories is that part of the research na kailangan sa you know uh, you know in life you you know, you live the research as well. Yes. Di ba? Ganon ka-importante ang research sa ngayon pag ika'y gumagawa ng pelikula. Kung sabi ni Serving na may mga, may mga palabas daw tayo na, ano, yung mga, mga, papeles. Asan na yung mga papeles? Huwag <laughs> na <yung> nasabi. Evidensya. <laughs> Huwag yung party. pumayag na sinasabi lang sa dialogue is papeles. Ano yung mga papeles na yun? Deeds. So lahat yung research kung gusto mong gumawa ng storya tungkol sa Bacal Boys, mga, mga nagda-dive, experience mo mismo yung papano mag-dive sa Baseco. Sa Manila. At ginawa ko. Sumama ako sa mga bata, lumangoy kami doon sa Manila. <laughs> Habang pinapractice namin yung kanilang sequence na pag ano. Kaya Mang Sergio, pinunta ako sa Baseco, pumasok kami sa bahay niya. Nakita ko yung may anak pala siyang retarded. May, may anak pala siyang medyo LGBT. So, nade-discover ko, kami ni Sir Dante sa Tirador, pumasok kami sa bahay ng, ano, ng snatcher sa Quiapo. Nakakala ko parang, ano lang, parang malaking posporo lang, na puro kahon. Tapos na, parang may labyrinth po na squatter, papasukan mo, dadaanan mo, malilit lang na hagdanan. Yun pala, kailan malilit na hagdanan para madali sila makatakas sa mga raid at Ayan. sa mga polis at sa oh. madali sila makakalabas. <laughs> so, so, nakita mo lahat yun. So para sa iyo, pero meron kasi sinabi kanina na para sa iyo, eh ang konsepto at kwento o research muna. No, no. Di ba? Pero ano, isi-shift ko yan, ano, pasok ako dun sa, uh, merong interview sa iyo noon, yung tungkol sa hamog. Mm. Uh, Di ba, hamog na, nag-immersion ka, tapos yung mga cosmos, can, can also share with us that the process that you went through para itong aming mga screenplay writers ay mm -hmm. magkaroon ng inspiration. Sige, go ahead. It po sa eyewitness din ni Cara David, yung mga hamog ng mga bata. Sabi ko, Cara, can I do ano, yung parang narrative? Sabi niya, sure, after foster child, gawin mo na yan. Tapos, nagpunta, saan ba yung hideout hole, o hole, parang watering hole ng mga bata? Guadalupe. So, nagpunta akong Guadalupe. Diyos sa mga, may nakita ako sa kanila na medyo mahirap kausap kasi ata na, nagda-drugs po sila. So may kasama ako mga tanod, may mga protection din naman eh. Pero pabalik-balik din na interview na hanggang hanggang makuha ko yung loob nila. At mag, ang importante po kasi mag-trust sa iyo yung subject mo para magkwento. Eh ang Pilipino, pagka binuksan mo parang gripo eh. Pag pinuksan mo siya tuloy-tuloy, wala nang period yung kwento. Tuloy-tuloy sila mag -uel. Tapos, nung nagsishoot na kami, oh. nagulat ako, nagpe-prep yung camera and all. Yung cast ko, humalo doon sa mga batang hamog. Hindi ko alam na sila naggawa ng research na sarili nila para daw sa karakter nila. Hmm. Sabi ko, o oh, sige, go. Pero make sure na safe kayo, ha? Kasi baka hilahin kayo ng yan. <laughs> oh, ito naman. You know, I really appreciate yung mga sinasabi mo tungkol sa mga sinulat mong pelikula na nagawa mo as director naman pero kung iba nagsulat noong uh, 2016 yung a uh, merong stage play si okay. Rene uh, Rene Villanueva uh, hiblang Apo. abo abo hiblang abo hiblang abo Oo, uh -oh, hiblang abo but this time the original screenplay is written by Naning Estrella okay. So ikaw ang direktor. So pa naman yung ganun. Pero bago mo yan sagutin, we'll take a gap. Babalikan ka namin dito sa Sini Pinoy. Nagbabalik tayo dito sa Sini Pinoy. At ang kasama natin ay si Ralston Hover. <laughs> okay. Ngayon, sagutin mo na yung tungkol sa pagdidirect ng hindi mo material. That's a different process. Yes, And you did this with Hiblang Abo. Go ahead. Hid, uh, stage play po siya nung yes. 80s na inadapt namin for film. So nangyari, script level na naman uli. Na uh, nagre-revise kami ni Sir Naning kasi from stage play, itatranslate mo ito yung film language. Mm -hmm. Kung sa stage play, mad madalas uh, verbose siya, nag na yung mga characters. Lahat ng ibang conversations doon, itatranslate mo into scenes na kung anong nangyayari, hindi lang pinagkukwento yan. Tapos inapplyan po po siya ng tinatawag na magic realism. And, uh, so merong uh, Uh -huh. Magical elements, mga larger than life na kwento. ano iniisip ng mga matatandang may dapat i-visually pakita mo rin siya. Tapos nag-intersect pa yung mga kwento, apat na kwento nag-i-intersect so, mm So, -hmm. binawasan ko yung mga dialogues so mas visual siya, hindi na verbose ng mga eksena. Oh, ah, yeah, That's a major uh, translation from stage play to film. Yeah. So, ganun, ano. No, no. Medyo, ano yun? Madili ba sa'yo yun? O mahirap? Or... Madugo. Madugo. <laughs> <laughs> Pero with this 20 years of uh, uh, telling stories, no? of telling stories through film, what have been your realization as a screenplay writer and director with the projects that you have done? Mm -hmm. So, siguro, parang payo mo na rin yan sa ating mga young filmmakers. Um, parang take full responsibility sa paggawa ng pelikula kasi everything starts with the script. Ikaw pinagmumulan ng kwento, hindi naman director. Ikaw magde-develop lahat ng ideas ng director. So be uh, the, it's a responsibility from the start. Kung ni susulat mo dyan, uh, it would be translated into a moving images sa pelikula. So sa akin, for uh, a number of years and after nine films, na-realize ko na iba pala yung pagsusulat lang sa paggawa lang ng pelikula. Na ibang iba siyang commitment as a director. Mm -hmm. Kasi as a writer, parang lahat lang na iniisip at inano, binibigay mo lang sa kailangan. Ang director ang nag-execute talaga. So, yun yung ano yun, na dinig ninyo ating mga manonood. Marami na tayong napulot dito kay Ralston. And bigyan kita ng mga slam book questions. <laughs> Mabilis lang Sige ha. Sige Oo, wag matagal ang answer. Oh. What song do you always sing in videoke Mga Basil Valdez. <laughs> <laughs> Basil Valdez. Wow, galing <laughs> ha. What is your favorite pastime or hobby? Swimming. <laughs> oh, okay. If you could get one superpower, ano yun? Yung, yung, yung ano, teleporter. Oh, wow. Mapupunta kasi ibang lugar. Uh -huh. Oh, wow. Wonderful. Parang ano, no? Parang future, ano yan? Parang okay. doon ako dun ako sa location. Sa uh -huh. next. <laughs> Among your stories, who is the character that you relate to the most? Mga seryo, Show. Kasi yung commitment niya sa family na kukunin ko lahat ang anak ko, pati lang nilalayo sa kanya para lang mabuo yung pamilya. He would go the miles para lang mabuo yung pamilya. Ah, okay. So, maraming maraming salamat. At dyan po, nagtatapos ang ating episode ngayong araw. At uh, maraming maraming salamat kay Ralston Hover sa kanyang pagpapunlak sa atin sa aming imbitasyon sa iyo. Thank you, thank you, Ralston. Thank you, Patuloy po natin tangkilikin ang pelikulang Pilipino. Catch us again next week, next time, here at TVUP, as we bring you another Filipino film artist for a chat. Dito po sa Sini Pinoy.